Optimistic, kind of mystic, but I like it. So realistic that I missed it till I tried it. And it won't let me go, it's not that typical. Ain't nobody rock electric shock could get this close. The way we look tonight, I know nobody else could get in the way this time. Just can't stop the light, I know nobody's gonna get in the way of my shine. AB Babes, congratulations. Ano? Oh, congratulate ko lang yung AB Babes. Oh, maganda to. Bakit mo kina-congratulate ang AB Babes? Kasi nakita ko sila kagabi. Okay. Dumaan lang. Oo. Napadaan lang. Dumaan. Nakakatawa po. Nakakatawa. Yung pelikula, Double Trouble. Okay. Gonzalo Romelo Victor. Kalingan sa dalawang letra pagbibilihan kay Round para pasok na sa jackpot. Editha, Romina o Aileen. O si Cherry. Numbers. Bebe! Panood kita kagabi ikaw ba yung nakaputi? O may sombrero? Ikaw yun? Parang ang dami nakaputi doon. Sino ka doon? Ano no? Yung nag-serve po ng pagkain na nakangiti. Abo. Ay, ibig sabihin yung iba nakasimangot. Ha? Yung iba po nakasimangot, ako lang nakangiti. Hoy! Diba? Oo. Ano ba yung sinaserve mo? Kopya. Ay, Anong hopya? Nagsiserve ka ng hopya? isda. Isda. Oo. Galing Green! Ito na kami ulit. Choosy na tayo. Nangigetsingin na letters nyo. Unahan sa pagtakbo. Gaway-gaway ng ganito. Pagbilang namin ng tatlo. Choosy na to. Isa, dalawa, tatlo. The letter M at letter U. Choose na ng gusto mo. Para manalo sa itatak mo. Choose ng letra mo. Isa, dalawa, tatlo. The letter M at letter U. Hindi na ng gusto mo. Na ang swerte mo. Choosy na kayo. Choose na to. W. Kailan ka naka-long sleeve? Nakaganong ka. Malas din no? Dapat taas kamay para mas mahaba yung... Oo. Taas, yan. Hindi, Yan, W. Wala, hindi ka makakilala Nandun ka ba sa kagabi, sa Double Trouble? Lumabas ka? Ay, hindi kita nakakilala. Susunod, tataas mo yung kamay mo para makakilala ka. Kasi maganda yung nagtubo ng kamay mo. Oo. F, W. F, okay. FW, ready? Takbo! Hop! Ayaw pa lumabas. Ayaw lumabas. Ayan na. Ayaw umandar. Ay. So, bubunot na lang tayo sa W. Bago tayo magtanungan, tanggapin nyo kaagad ang regalo ng TM at Globe sa inyo na 1,000 na load. At may cash pa, dala ni Lian. Thank you. Oh, 2,000 piso. Boundary. 2,000. May bago na ngayon na Extreme Magic Sing. Ang X18 Gold. Wireless yan. May dalawang... May 20,000 ka na. Kayong dalawa, nagtabi pa kayo dyan. Agoy, oo Pareho nga. kayong Hopia Hopia sisters yan. Oo nga. Hopia! Oo, kita mo. Nagtatabi pa. Pwesto mo na, Brad. Huwag dyan sa... Diyan, sa butata. Yes. One time. Oo, sige. Try mo lang, mali mo. Request ko lang, pahiyang. Oh. Okay. Ready ka na, Dagdagan natin ng 20,000. Itaktak mo na! At narito si Ate...
Si Ate Madel. Tagyud. Okay, itak-tak yun! Uy! Parang Espanyol ang dating, ha? Arriba, arriba, arriba! Amigo, amigo! Yeah! Opia! Yan na, Romel. Hop! Napanood nyo kanina yung ilan lang sa mga dance groups na nag-audition para makasali sa Kabarangay Dance Showdown dito sa Itbulaga. Ngayong Sabado na yan. Yes, bossing. At eto naman ang showdown ng katatawanan. Kasama ang jokes mula sa ating Dabarkads Jokers. Eto ng joke number 1 from Lucin Conde ng Alae, Batangas. Alay. Action! Diyos ko, patawarin. Pangalawa. Eto ng joke number 2 mula naman kay Alito Monte ng La Union. Action! Congratulations sa ating mga joke centers. For the day, it's 3,000 pesos para sa inyo. Ang tawanan ito ay inihatid sa atin ng CDO Samba Brazilian Style. Come on, Julia. Corn beef. Parang hindi naman. Natural ang sarap, natural ang saya. At dahil natural ang sarap ng CDO Samba, natural din po ang saya nitong studio audience natin. Sino kaya ang makakatanggap ng napaka-yummy na gift pack mula sa CDO Samba? Natural. At demure na demure. Congratulations. Dalaginding. Nakasama din natin ang RC Cola na mabibili pa rin sa dati nitong presyo na 5 pesos lang. Kaya sa mga Dabarkads naming may tindahan, ibenta lang po sa tamang presyo ang RC Cola, 5 peso. Okay, yung mga may birthday, ha? Roma and Regil Garcia of Las Vegas, Nevada. Yeah. Uy, si Victor Angulo Happy Apuyan, birthday din. Birthday. Direk Joel At Apuyan. meron na ba? Babalik ang Itbulaga! Double trouble! Ngayon na! Number 2.